model nito is HP Pavilion DV2000. Ito talaga mga HP na ganitong mga halos model na to. DV3000, DV3500, halos pare-parehas yung mga problema nitong mga to eh. Walang display, may power pero walang display. Patayin natin. Ayan, patay na. Ayan, umiilaw, power on. Ayun, nagbi-beep. 1 long beep and 2 short beep. So, ang problema nito is VGA chips. Yan ang problema. Yan ang mga sakit ng mga HP Pavilion DV3000, 2000. Yan talagang pinaka-common nilang sakit. Tayo natin. Power on. Hindi gumagana. Ang gagawin natin dito guys is babalutin natin siya ng tela habang naka-power on. Babalutin natin to. Kuha lang tayo ng pambalot. Ito guys. Gagawin natin dito is babulutin natin siya ng hanggang 30 minutes. Ayan, nakikita nyo gumagana yan siya, may power. Ayan, nagpa-power yan oh, pero walang display. Gumagana yan siya. Gagawin natin, tatakpan natin yan dyan. Hahayaan natin yan siya sa loob ng 30 minutes para yan, nakikita nyo umilaw pa yan, pa-power yan. Pag ganyan, iinit ng iinit yan, so hindi makalabas yung exhaust niya, yung init sa loob hindi makakalabas kasi yung barado yung exhaust dito. So ang mangyayari dyan, iinit yung video chips niya. Iinit ng iinit yun hanggang sa malusaw yung mga lead niya, contacts. So parang naghihinang yun siya uli. Yung mga loose contact sa video card niya, maghihinang uli yun siya. Ayan guys. So hayaan lang natin yan siya dyan 30 minutes. So dahil matagal-tagal to, mapupuno yung memory ng camera ko, so ipopost lang natin to. Pabalikan natin to mamaya pag natapos na yung 30 minutes, saka natin i-video ulit. So post ko muna guys, antayin natin yung 30 minutes. So ayan guys, mainit siya. Ayan yung lumabas. So gumana na siya. So alam, init na mainit siya guys.
So alisin muna natin tong kumot para hindi siya mag-overheat talaga. Mainit yung kumot guys. So ayan guys, gumagana na siya. Yun ang problema nitong model na to, yung mga ganitong klaseng model, nawawala ng display. So ayan, gumana na siya. Gumana na dahil binalot lang natin to ng kumot. Kasi yung video card nito ang yung video chips nito ang may problema eh. So dahil dun sa pagbalot ng kumot, yung init niya hindi siya nakakalabas. Kasi balot na balot talaga siya. Lahat ng mga butas nito natakpan. Yung init niya nandito lang siya. So hanggang sa yung video chips niya iinit ng iinit yun, hanggang sa natutunaw uli yung mga lead ball nun, yung mga hinang nun. Pag natunaw siya uli, maaring may posibilidad na maghihinang siya uli dun sa mga contacts niya. So magdidikit yun uli. Pag nagdidikit uli yun, gagana na naman siya. Ayan. Kaya siya hindi nagdi-display kasi naglo-lose contact siya. Yung video chips nito ay meron siyang loose contact, kaya ganon. Hindi lang to sa ganitong model. DV2000, meron din tong sa DV3500, 3000, mga ganong klaseng model. Basta HP. Compact. Ayun guys, so ganun lang ang gagawin nyo kung meron kayong ganitong klaseng model na nagbi-beep, 1 long beep and 2 short beep. Sabihin nun loose contact yung video card nya, video chips. So balutin nyo lang. Hindi lang naman itong model na to, meron ding ibang laptop na ganun din. Subukan nyo lang din na balutin yung laptop nyo ng towel habang naka-power on siya. Kasi may posibleng mapapagana natin uli yun pag ganon. So ganon lang guys. Gayahin nyo lang tong ginawa ko. Ayan, gumagana na naman siya. So ayan guys, gumagana na siya. Wala nang problema dito. Thumbs up na tayo dito guys. Ayos na tayo dito. Nagawa na ng paraan. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe guys. Hit nyo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga iba pa nating mga videos tungkol sa pagre-repair ng mga laptop. Basic troubleshoot ng laptop, pagre-reformat, basic troubleshoot ng mga kung anong mga problema sa mga laptop, desktop. So guys, salamat sa inyong panonood. Yung kalimutang mag-like, share and comment guys, at mag-subscribe na rin. Thank you guys.